Hello everyone, isi-share ko lang po sa inyo yung simpleng celebration namin sa 21st birthday po ng anak ko. Yan po ang request niya at nilang lahat para maiba naman daw po. Nagluluto pa. Shabu-shabu from Pravel. 5 piraso po ang binili ko, 98 pesos po ang bawat isa. Korean noodles ng Jin Ramen na mild lang. May mga bata po kasi, kung gusto nyo ng spicy, meron naman po nito. Lettuce, 120 lang ang kilo. 1 and 1.5 kilo ang nabili ko. Sotanghon bihon, made from mother deer. Ang favorite naming lahat, pork spicy, pork bulgogi, bestseller, beef bulgogi, plain beef, plain beef also, plain pork, pork spicy, yummy brownies na bigay lang po. Yung cake niya, bigayan ng panganay ko. Pinagawa yan sa L Sugar and Blooms. Cheese melt kasamaan ng samyup. Fish cake po na isa rin sa masarap. Ang favorite ko po sa lahat are kimchi. Walang katulad. Sobrang sarap. Gochujang, samjang, mga pampalasa po natin. And also the flowers came from L Sugar and Blooms. Okay na, pinakita ko na sa inyo lahat. Let's enjoy the food. Kainan na! Mga invited ko po sa birthday. Yung pong 4 kong anak, apo ko, manugang ko, asawa ng panganay ko, my dear mother na para ko lang kapatid, di tumatanda, my love, syempre ang asawa ko. Ang aking apo na sobrang cute at napakabibo. Kiss mo na, Lala. Kiss mo na. Kiss mo na sila, kiss mo na. Flying kiss. Kiss mo na. Flying kiss mo na, flying kiss. Flying kiss. Flying kiss, flying. Baka masunog, bantay mo na. At ang nag-iisang balloon na unique. Salamat sa gift ng brownies at balloon from Collab Corner. At yan po ang bunso ko na napaka-cute. Katulad ko.
Sana nag-enjoy kayo sa simpleng celebration namin at may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to like, comment, ring yung notification bell for more updates and upcoming videos. Goodbye and God bless you!